Hello, good morning everyone. Naputol yung aking video kanina. Anyway, nag-start na ako ng gumawa ng Nutella French toast. Ilagyan ko ng Nutella sa loob. Ang aking ginamit na bread, yung French na, di ba? French toast. So, ayan, mag-start na tayo. So, anong nang balita-balita dyan? Pasensya na kayo sa aking ano ba ito? Parang tabingi. Ginagamit ko ay itong kung may butter kayo or margarine, pwede naman. Bakit nga no, why? So ito ang nangyayari sa stay home. Kung ano maisipang lutuin, ano maisipang kainin. Stay home. Sana nag-stay home lahat. Happy Sunday sa lahat. Itong itlog at na may gatas at may cinnamon. Itoslo ninyo ang inyong toast. Ilagay nyo lang ganyan. Dapat coat siya ng ating itlog para mas masarap. Yan, pwede na muna yan. Kasi hindi lang malakas yung apoy. Okay lang. Sana mga friends, okay lang kayo. Maing ogto diha sa Pilipinas, maing hapon. May gabi na doon. Di ba na gabi na doon? So tinupad nyo yung mga social distancing, stay home, para matapos na kaagad yung ating virus. Pag hindi kayo makinig, di tayo maminaw, wala din tayo mahimo anak. Yan, flip nyo na, i-flip. I-flip lang yung i-flip. Para mag-dry naman yung ating kawali. Natin ang konti dyan sa gitna. Sa kabila, pilit na. Para mas masarap. Ilagay mo na ganyan. Ito naman sa kabila. Masarap na, Nay. Mukhang masarap na pala. Mukhang masarap.
Mukhang masarap. Paborito kasi ng mga anak ko to eh. Lalo na yung Nutella. So, at Sunday, alam mo naman, pero nitong dahil sa virus, palagi na ako nasa bahay. Nakapagluto ako palagi ng mga paborito ng aking mga dalaging din. So bilang ina, kahit na malaki na sila, pagsilbahan nyo pa rin. Para yung tuloy-tuloy ang love, love, love. Na makita mo silang na kahit busy sa trabaho, nabigyan nyo pa rin sila ng panahon kahit pagluto. Eh, hindi naman kasi pwede ngayong mamasyal. Kaya mangyari, luto lang ng luto si mama. Kaya mga ano dyan, mga ina, masasabi ko lang eh, hindi naman kailangan gumastos, gala-gala sa labas. According to have bonding time sa mga anak nyo. Silbihan nyo lang sila, lutuan, samahan nyo lang sila, kwentuhan kayo kung may panahon kayo magkikwentuhan. Pero alam mo na minsan mga teenager, iba na yung ano nila, iba ng gusto. Pero at least tayong magulang, mapakita natin yung pagmamahal natin sa kanila na kahit malaki na sila, bibigyan mo sila ng panahon na kahit na 10 minutes, okay na. 10 minutes isang araw, 20 minutes sa isang araw, kain kayo sama-sama, pintuhan habang kumakain. Malaking mahalaga na yun sa mga tulad nating working mommy or busy mama. Salamat ako sa Diyos yung aking mga anak na ko. Pwede lang. Wala akong masabi dyan. Bait silang anak. Sana pagkatumayan pa ng Diyos. Hindi sila magbago. Alam mo, dadagdagan ko pa yung ating luluto kasi kuya usog kami dito sa bahay, marami kami. Ngayon naman gagawa ko ng omelette. Pero nilalagay ko lang spinach and cheese. So ito na yung itlog. Para walang meat. Wait lang siya. Gagawa ako ng kailangan maraming spinach, konti lang. Dagdagan ko ng ng ating tinapay libre. ang aming tinapay actually nakuha namin sa Joel ng gamit yung coupon. Oh, hindi ba naman kailangan gumastos ng liig hanggang liig. But anyway, kasi
Kasi nga wala kaming gawa. Nandito sa bahay, kumain ng kumain. Luto ng luto. So ito ang aking omelette. Omelette na may cheese. Tapos nilagyan ako ng mushroom this time. Pino-pino lang yung mushroom para halo-halo talaga sa ating lagyanan. Ating pinag spinach. It's not spinach. Sinubukan ko lang kakain ng ganito na walang meat at all. Inggit na ako sa meat. 2 linggo na mahigit ako walang meat, mother. Kasi sa ating Lenten season, si Bayat. Okay. Sana papayat na ako. Paano ba papayat? Maya-maya naman din sumusubo. Ito kasi yung mother-in-law ko, mahilig magluto. So, wala. Kain ka ng kain. Walang diet. Ang ano na lang, subukan na lang sigurong instead na mga fat food, mga iwas-iwasan, dagdagan ko lang yung itlog ko kasi naparami yung aking pangsahog. Tulungan ako ng mother ko kakain ng aking itlog na may mushroom at spinach. Mother, kakain ka nito? Oo, mahilig ako sa mushroom. Gusto mushroom. Okay. I like mushroom. And just a little bit of ay naku, nasisira na yung ating sibuyas, my dear. Ha? May sira na sibuyas. Kunti na lang yan. Tinanggal ko na nga yung plastic niya kasi yung nasa balot pa niya, yun ang may mayroon pala dito. Ito na lang muna gamitin ko. So anyway, konti lang naman ang kailangan ko para mabango lang yung ating omelette ko, no. Try nyo laga ng loya at saka sibuyas at saka lagyan nyo ng honey yung salabat nyo. Tapos sibuyas. Kung may mga ubo. Pero kung gusto nyo lang. Anyway, hold on. So, ito, pinapainit na natin yung ating kawali. Then, lagyan ko lang ng butter para dun sa ating omelette. Pero hindi matawag omelette ko kasi sa akin, mahalo-halo ko lahat. Sa, lagay ko na yung sibuyas. Yung aking French toast, ay nakita nyo ba, ay luto na. Ayan, yummy. So,
ikaw mahalaga sa ano, sa isang mother ka, na kahit na medyo busy tayo sa trabaho natin, yan natin sila ng panahon. Kahit na luto lang ginagawa ko, minsan wala akong time na pag-uwi ko sa bahay. Pero pag weekend, subukan ko talaga karoon ng time sa kanila. So, yun. Hintay natin maluto-luto konti yung ating mushroom. Luto-luto na yung mushroom. Ay, nila. Asin dito sa ano. Okay. Kasi ito yung spinach, lagay nyo na rin. Ini maluto. Yan, halo-halo mo lang. Pwede na natin ilagay yung ating itlog. Tapos ilagay na natin yung ating mozzarella cheese. Ang dami natin ng cheese. Hanggang siya mag-dry. Tadaan! Okay, so see you soon. See you soon in my next video. Don't forget to subscribe and like.
like, and share. Thank you. Bye-bye. Yan ang finished product ko. Finish. Bye again.